Hello guys, welcome back to my channel. So today's vlog, I'm gonna share you my medication for my ubo. So I'm gonna make an oregano tea. This is known as the one of the effective herbal tea. Before guys, hindi ako talaga nag-try na uminom ng oregano, but dahil sa yung ubo ko mag 2 months na siguro, and then nag-try naman ako ng luya, and then kaya lang hindi ko siya ma-maintain kasi nga minsan busy, makagawa lang ako ng tea pag talaga pag free time. So ngayon nag-ship naman ako ng ibang medicine, herbal medicine. So because maraming oregano sa bakod namin, and then yun, sinubukan ko siya kasi sabi nila effective daw siya kaya sinubukan ko, pero medyo okay naman siya result kasi yung continue ko siyang ininom in 3 days, naging hindi na siya malubha. I mean, yung ubo ko madali na lang ba, hindi basta mayroon talaga siyang mayroon siyang epekto sa katawan. Kaya guys, don't miss to watch my video. Ayan guys, hindi nga pala kompleto yung tea ko kung wala ang lemon, kaya sinabayan ko siya ng lemon guys para may lasa siya.